Guys, makikita nyo po yung ano niya, yung langis niya. Meron sana akong babanggitin dito kaya lang susunod na lang kung anong klaseng langis ito. At yan na nangyari po, naging alkitran slugs siya. Pero ang ano natin dito, kaya po binuksan po natin to dahil namamatay yung makina. Kung nung galing sa high rev, pag bitaw ng gas, namamatay. Hindi ko na ipakita kung anong pinalitan, pero ipakita natin kung ano yung pinalitan natin to. Sorry, sabi ko hindi ko na pinakita kung paano trinabaho, pero pinalitan na natin. Wow, correction please. Ito kanina po kasi to kakaroon ng tagas. Nagpalit tayo ng, ang tawag po dito feed pump o kaya priming pump. Ito naman po yung fuel filter. Ito po kasi, kung pansinin nyo po, meron po wire niyan sa dulo. Di bale, paliwanag na lang natin doon sa luma. Ay ngayon po? Wala sir. Kaya kay Lukman. Meron tayong customer na Ito po yung naging dahilan. Kaya binuksan po natin yun. Nag-check natin yung langis nyo. Ganun nyo po. Pero one time, nagpa-change oil si sir dito. Meron kaming langis na ayaw nang tumulo na sir. Parang alkitran. Ito po yung naging problema po dito. Pansin nyo po yung niya, yung adjust. Ito po, Isuzu po, ang standard po ng clearance po ng balbula, 16. Pero ito po, hindi 16 pwedeng 316. Grabe laki ngayon, dahil napakadumi po niyan, gagamit tayo ng engine plus kasi hindi naman pwedeng kutkutin po niyan kasi kung kinutkut baka malaglag sa loob, magbara sana ng strainer. Ang gagawin po natin po, bandarin natin ng mga ilang minuto, gamitan natin ng engine plus. Okay, ngayon yung pinalitan natin na separator o feed pump, paliwanag natin kasi may wire yan. Ito po yun. Kaya kung tinawag na separator po niyan, siya po yung magpaiwalay ng dumi at saka or tubig. Ngayon tingnan natin yung wire. Ito yun Kasi usually 800. Tarahan yan. Ito yung tagas. Dito po kanina. Yan. Kung nanggagaling po siya sa high power, high rev, namamatay kasi nagkakahangin. Tapos sa umaga, hard starting. Tapos kung binirit niya sa tersera, namamatay. Ito po yun, nagkakaroon ng hangin. Ito po yung separator. Kaya po tinawag natin na separator po ito. Siya po yung nagsiseparate ng tubig, diesel, saka dito po yung imbakan ng dumi bago pumunta sa filter. Kasi po, pupunta muna rito. Ito yung galing tangke. Ito yung papunta rito. Saka bago yung linya po nito, ito to. Yan. Ito po galing, kung may yung araw, ito po galing tangke. Ito, papunta dito sa nakalagay in. Tapos to out po, papunta sa injection pump. Ganito po yun. Yung tubig po, kung may tubig, yung separator po, magsisignal po sa dashboard. Yung sa panel gauge, yung parang radiator dilaw na merong mamaya magkita nyo po yan. Iilaw po nun. Tapos, dahil feed pump po siya, ito pa meron tayong konting paliwanag dito. Kasi meron mga ibang gumagawa ng sasakyan na dapat daw ito matigas. Ito po, normal po na matigas, hindi umandar kasi po, yung pressure niya po, na trap. Ngayon po, kung umandar na po niyan, kukunin ng injection pump, kasi daanan lang po ito Ngayon po, kung umandar, tapos, bumbahan nyo po ito, normal lang po kasi wala akong pressure. Normal lang po yung niya, yung lambot na po, normal lang po niyan. Huwag niyang po kasi may nagsasabi kasi na, ay, sira na ito kasi hindi tumitigas. Lalo kung umaandar, hindi tumitigas daw. Normal lang po yan kasi po yun, hinihigop ng fuel pump o kaya injection pump. Kasi po ito kasi, kung nakahinto, katulad nito, natin, ayan at matigas na. Kasi po, tumitigas siya dahil na trap. Wala nang pwedeng, hindi na nagtatrabaho sa injection pump. Ibig sabihin po, titigas po niyan, pero kung umandar po niyan, lalambot na po niyan. Ibig sabihin po, hindi sira. Kasi maraming pumupunta rito. Yes, galing ako sa ganito. Sira daw po ito. Mali po yung paniniwala. Ngayon po, antayin po natin. I-adjust na po niyan.
Tapos magpapaandar na tayo, road test tayo. Okay. Mga guys, natakpan na natin na i-adjust natin yung valvula. Yung sabi ko kanina po na ano, na ito po, katulad po ngayon, bumban natin dahil hindi po umandar. Yan, matigas na. Ngayon po magpaandar tayo after a minute o seconds, lalambot po niyan kasi yan, matigas. Sabi po kasi ng iba, dito naman tayo eh, kung lumalambot daw sira, hindi po. Kung hindi po maandar na pinamp po ito, ibig sabihin po niyan, na-trap po yung ano, yung fuel. Ibig sabihin po, wala nating ilaw. Hindi na makalabas, kaya po matigas. Ngayon po kung pag-under tayo niyan, kasi ano eh, nagpalit tayo ng yan, air cleaner, fuel filter. So ito mga to, lancer kanina yan yung mga kasabay. Yan. Start tayo ha. Yan. Ma-under niyan. Ngayon, bumbahan natin yung ano, yung feed pump niya. Ilang minuto ilang segundo na. Normally po niyan, lalambot talaga po niyan dahil ano, yung fuel po tumatakbo. Yun po kasi daanan lang po noon, hindi po pwedeng magkakaroon ng pressure po noon kasi hindi naman siya pump na kusang nagbobomba, kundi ano lang po yun, ang nagtatrabaho po doon injection pump. Sumisipsip yung injection pump, dadaan lang po doon. Ang trabaho lang po noon, priming lang po noon. Halimbawa nagpalit po kayo ng fuel filter para hindi po magkaroon ng hangin, ipump nyo muna priming pump o kaya feed pump. Okay, punta tayo dito. Ayan, malambot na naman Yung sinasabi po nila kasi na lumalambot po, ulitin po natin. Normal po na lumalambot po niyan kasi po nagtatrabaho po yung injection pump, sinisip-sip na po, daanan lang po niyan. Okay, paulit-ulit na lang tayo. Pero lininaw lang po natin. Ngayon po, natakpan na natin siya, na-adjust na rin natin. Yan ang pinalitan natin. Kaya ano bang gagawin natin dito? Magpapaalam na tayo po. Don't forget po to subscribe, like and share. Maraming salamat.